ito ni Mama. And ewan ko kung sino nagbayad sa kanila. Siguro si Papa kasi lagi naman. Parang butter ko. Diba? Bumili kasi ako. Nasira ate. Nasira siya. Nasira siya. Pero hindi ko to itatapon kasi sobrang mahal nito. Slow rising siya. Ay, rising ba? Basta ganon. And then aayusin ko lang ito. Wait lang. And then so bago nga pala yun, don't forget to click like and share, comment and subscribe para updated kayo sa mga susunod na episode na vlog. Tara na guys, unbox na natin. Tara na. Nakabili na ako nito, oh. Ang ko doon. Tingnan na siya. Oh my God. Ang uwi ko. Ewan ko bakit. Baka mainis kayo sa akin lang. Ay, ang sticky niya. Wow! Bayan ko yung pagkakagawa, pero okay lang yan. Ah, ang sticky niya. So guys, ang bango niya. Amoy talaga, amoy butter. Tignan nga natin yung isa. Ito, hindi na siya gaano sticky. Ito sticky. Magkaiba yung amoy nila guys. Ayun, ang dumi niya no. Nasa dito. Ito, malinis. Ito, malinis. Iba yung basta, iba amoy nila. Mas mabango to! So, sobrang sticky niya. And ang ganda niya. Mas mabango to. Wow! Ganda! So, eto yun. Eto yung dati na nasira. Mas-soap pa rin naman siya. Pero mas soap to. Yung sticky. Kasi bago. And thank you, Mama and Papa. Love you. So, dito na lang tatapos ang aking vlog. Sana tinapos yung hanggang dito. Kahit short video lang. And then, sana nag-enjoy kayo na in-unbox ko yung parcel na para squishy ko. Yung pinaka-plastic niya. Tapos, ito na siya. And then, sana huwag niyong kakalimutan i-like and share, comment and subscribe. Ayan. Huwag niyong kakalimutan pindutin yung notification bell. Tama ba? Ayun, basta para updated kayo sa mga susunod na episode ng vlog. Ayun, mali ako. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you, Mama.